Tagalog English Sentences. Daily use short sentences. Alam mo na. You know it. Bakit hindi ka sumasagot? Why don't you answer? Bakit ang tahimik mo? Why are you silent? Saan ka pupunta? Where are you going? Saan ka galing? Where are you coming from? Ano ito? What is this? Ano yan? What is that? Ano ang ginawa mo? What have you done? Anong nangyari? What happened? Ano ang kinain mo? What did you eat? Ano ang hinahanap mo? What are you looking for? Anong ginagawa mo? What are you doing? Gising na. Wake up. Subukan muli. Try again. Etali ang iyong mga sintas ng sapatos. Tie your shoelaces. Tapos maglalaro tayo. Then we will play. Sabihin mo sa akin ang lahat. Tell me everything. Kunin mo. Take it. Maligo. Take bath. Tumigil ka sa pagsasalita. Stop talking. Tigil ang pagmuya ng iyong mga kuko. Stop chewing your nails. Ngayon na. Right now. Paalalahanan mo ako bukas. Remind me tomorrow. Ibalik ang iyong mga laruan. Put your toys back. Walang iba. Nothing else. Huwag kailanman magsisinungaling. Never tell a lie. Hindi kailanman. Never. Ayusin mo ang sarili mo.
Mend yourself. Tumingin dito. Look here. Tingnan mo ako. Look at me. Panatilihing tuwid ang iyong ulo. Keep your head straight. Itago ang iyong mga libro sa bag. Keep your books in the bag. Mayroon akong lagnat. I have a fever. May sipon ako. I have a cold. Paano ito nasaktan? How did it hurt? Paano ito nasira? How did it break? Hawakan mo ito. Hold this. Hawakan ng tama ang aklat. Hold the book correctly. Hawakan mo ang aking kamay. Hold my hand. Hawakan mo ang daliri ko. Hold my finger. Hawakan mo. Hold it. Pumunta at maglaro. Go and play. Bigyan mo ako ng 10 minuto. Give me 10 minutes. Maghanda para sa paaralan sa loob ng 20 minuto. Get ready for school in 20 minutes. Mabilis na tapusin ang iyong pagkain. Finish your food quickly. Uminom ng tubig habang nakaupo. Drink water while sitting. Huwag maglaro sa araw. Don't play in the sun. Huwag mo akong sungitan. Don't nag me. Huwag kang gumalaw. Don't move. Huwag kang magdahilan. Don't make excuses. Huwag kang magsinungaling sa akin. Don't lie to me. Huwag mag-away. Don't fight. Huwag kumain ng ice cream. Don't eat ice cream. Huwag uminom ng malamig na tubig. Don't drink cold water. Huwag kaladkarin ang iyong mga paa. Don't drag your feet. Huwag mo akong pakialaman. Don't bother me. Huwag maging tamad.
Don't be lazy. Gusto mo ba ng pagkain? Do you want food? Takpan ang iyong bibig habang umuubo. Cover your mouth while coughing. Halika at umupo sa aking kandongan. Come and sit on my lap. Suklayin mo ang buhok mo. Comb your hair. Linisin ito. Clean it. Nguya ng pagkain ng maayos. Chew food properly. Maaari ko bang itago ang iyong mga laruan? Can I keep your toys? Pumutok ang iyong ilong. Blow your nose. Maniwala ka sa akin. Believe me. Magpakabait ka. Behave yourself. Maging masaya ka dyan. Be happy about that. Maging masaya. Be happy. Mag-ingat. Be careful. May sakit ka ba? Are you sick? May iba pa ba? Anything else?